Today, tuturuan ko kayo kung paano magtanggal at maglinis ng nouvo crankcase. Una, tanggalin muna natin tong dalawang Allen bolt sa bangka. Tanggalin natin yung bolts ng isang bolts ng foot peg. Ang size is 12 mm. Tanggalin na natin yung mga nakapaikot na bolts ng nouvo crankcase. Ang size nila ay 8 mm, 12 silang nakapaikot at isang nasa gitna, bali 13 sila. Ayan mga sir, oh, yung dumi niya. Lilinisin ko lang tapos ibabalik ko na ulit. Na din kayo kung anong mas magandang paglinis dito. Kasi ako, paglilinis ko lang is WD.